Hello guys! Welcome back sa ating channel. Ito pa rin ang Pinoy Online Eskwela at kinukuha pa rin natin ang basic sa paggamit ng Adobe Photoshop. So last time, kinuha natin yung gamit ng Magic Wand at Quick Selection Tool. So ngayon, kukunin naman natin kung paano mag-duplicate kay Adobe Photoshop. So open lang natin yung software natin. Nandito pa rin yung image na invitation card. Sa pag-duplicate kay Adobe Photoshop, maraming way. Okay? So, umpisahan natin dun muna sa mismong image. Now, sample. Yung image na to, idadrag ko siya dito sa invitation card. Okay? So, meron tayong layer 1. Ito yung image na to. Now, para i-duplicate ang image na to, pwede kang mag-Ctrl J para ma-duplicate ang image na to. So, sa keyboard, i-hold mo lang yung Ctrl plus yung J, ma-duplicate na yung image mo. Okay? Move ko lang para makita ninyo na na-duplicate na siya. Burahin ko lang ulit. Now, dito naman tayo ulit sa image na to. Maglalagay ako ng selection. Ikukulong ko sa selection yung image nung baby. Now, imumove ko siya dito sa invitation card. Sample. Pwede kang mag-hold ng Alt. Nasa Move Tool po tayo. Nasa Move Tool tayo. Pwede kang mag-hold ng Alt, then, hold mo yung image na yon, tapos, drag. So, magiging dalawa na yan. Hold Alt, drag, yun po siya, tatlo na. Okay? So, si Move Tool, pwede mo rin po siyang, o pwede niyang gawin yung magse-select siya ng marami. Ayan, magse-select siya ng marami. Ayan, select all, then hold Alt, duplicate. Medyo maliit lang yung canvas natin. Wala pa kasi tayo dun sa transform. Dadaanan din naman natin yun. So yun siya. Delete ko lang, select all, delete ko lang. Now, balik tayo dun sa invitation card natin. So, meron tayong Ctrl J, Hold Alt. Subukan naman natin yung lagyan ng selection. Ctrl C, copy. Tama. Paste, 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 paste. Ayun po siya. 1, 2, 3, 4. So, copy-paste. Pwede rin po siya. Or, imumove ko lang ulit yung image natin dito. Binubura ko lang, guys. Binubura ko lang. Pwede po na dito tayo sa icon. Ito, yung icon, yung create new icon sa layers. Yung image na to, idadrag mo doon sa layer or create new layer. Okay? Click, hold, and then drag, hold, and then drag. Okay? Or guys, ayun siya, na-duplicate na po yan, na-duplicate na yan, no? Or guys, pwede rin po yung gantong procedure. Right-click ka sa layer 1, then, hanapin mo lang yung duplicate layer. Hit mo yung duplicate layer. Maduduplicate po yan. Then, lalabas itong duplicate layer po pwede mong lagyan ng pangalan. Okay? Ayan po siya. Sa pagre-rename ng image, 1, 2 ka lang diyan sa pangalan ng image. 1, 2, click. Ito, 1, 2,
Ayun siya. Okay? Kapag mabilis kasi, lalabas yung layer style. So, 1, 2 mo lang. 1, 2. Ganon. Then, lagyan mo na ng pangalan. Image 1. Then, yung taas, 1, 2. Image 2. Okay? So, ganon po tayo magre-rename. 1, 2. Rename. 1, 2. Rename 2. Okay? Then, pwede rin naman na makapag-duplicate, pupunta ka rekta dito sa layer. Hanapin mo lang yung duplicate layer. Yun nga lang, medyo matagal. So, pwede ka naman mag-shortcut, Ctrl-J, hold Alt, tama? Or, drag na lang dito sa icon na to. So, marami tayong iba't ibang way sa pagduduplicate ng images. Now, subukan natin dito sa image na to. Siguro i-close ko lang, open ko na lang ulit. Okay, meron tayong image dito. Subukan natin siyang linisin. Yun nga lang, ang gagamitin natin or gagawin nating procedure yung pagduduplicate. Okay? Iduduplicate natin yung area na malinis, then itatapal natin dun sa mga text. Parang ganito, guys. Maglalagay ako ng selection. So, kahit na anong selection, ito. Kahit na anong selection po pwede sa procedure na to. Hold, Control, plus hold, yung Alt. So, kung mapapansin, meron tayong selection. Diba? Para hindi na tayo pumunta sa Move Tool, mag-hold tayo ng Control. Para i-duplicate yung area na nasa loob ng selection, mag-hold tayo ng Alt. Kasi guys, kapag Control lang ang in-hold mo, makikita yung background color. So, hindi po yan. So, maggawa ng selection, hold tayo ng Control, hold tayo ng Alt, ayan, tapal, naka-hold ako sa Control at Alt, hold Control, hold yung Alt, tapal, bitaw yung left, tapal, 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 tapal. So, kapag medyo malaki na yung malinis na area, hold Control, hold yung Alt, tapal, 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 tapal. Diba? Hold Control, hold yung Alt, tapal. Pwede rin to sa image. Kung gusto mong paramihin yung image na to, hold Control, hold yung Alt, ganun lang. Diba? So, lagyan natin ng bubuyog. Bubuyog ba to o bag? Ayan. Hold Control, hold yung Alt. Ayun. Pwede. Ayan. Pwede. So, subukan ulit natin sa ibang image naman. Open ako. Ayan. Subukan natin sa ID na to. Ito, na-download ko lang naman sa Google ulit. Ayan, tatapalan ko lang siya. Kukuha lang ako ng malinis na parte. Hold Control, hold yung Alt. Tapal. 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 So, yun lang siya. Guys, duplicate pa lang yung ginagamit natin. Marami pang way para sa gantong procedure. Okay? So, yun lang muna. Bilang suporta, hit nyo na lang yung subscribe button para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload namin. Yun lang, salamat.